ako ng gamot ngayon kasi wala na kaming vitamins. Wala na yung alaga kong vitamins na regular. Normal na yung mga sasakyan. Dami na. Pero marami pa rin walang nagbukas ng mga kainan. Dito lang bibili ng gamot sa may Watson, sa may labas kasi huwag katao kamay latao siya. May latao ako kukuhan sa amin. Ayan kami wala ng mga gamot ng bakal. Wala ko mga vitamins isang mga vitamin C sa mga bata kulang. Wala man sa protection. Why man eat the Flutera? Why man GI Protect? Nako. Ubos gitanan. Vitamin C na lang na bakal ko nga gamay. Why man. Yan. Hindi lang magpapangita taliwat. Bukta ako. Ay. Ang gamot kulang-kulang. Kadala ko dilata anay. Gamay lang. Tsura ko. Init. Kukuha na sa 7-Eleven. Dami ng mga sasakyan. Ma? 5 lang. Jobet ako na sa Jobet. Ano ba nga ni Jobet? Nang? Anong ninan-punch niya? Taro ko sa aragi. Kalpok tubig. Lubos-lubos na yan pag panaog ko. Pag nakawos.